sa NAIA Terminal 3 and bababa na tayo. Hi guys, nasa loob na ako ng taxi. Nag-regular taxi lang pala ako patungong Persal Hotel kasi mag-stay ako doon, mag-check-in ako. Tapos hanggang NAIA patungong Persal 19 minutes lang. Tapos saka na ako mag-lunch and yun lang guys, nasa loob pa ako ng taxi and see you sa hotel. Guys, welcome to Persal Hotel. Nag-talk lang ako ng picture kasi baka hindi po kasi ako sanay mag-video sa loob ng isang hotel tapos baka bawal. Tsaka mag-a-ask lang ako ng permission mamaya. Okay, picture lang to. Sa reception area yan. Ano ang room. And pagpasok mo, yan. Close the door. Telephone. Bed. Double size yung bed. Yan. Wala lang bintana. Mirror. Hi. Mirror. Yan. Aircon. May maliit na ref. Yan. May safety box. Yung money. Coffee. Yan, coffee. Gusto mo magkape. Yan. May dalawang table. Ito yung bag ko. Information sa hotel. Rules. Tsaka TV. Yan. Ito pa ang ganyan. CR. Malawak na CR nila. Ang dako kayo ng CR. See? Yan. Yan yung CR nila. Yan. Yan yung CR. May shampoo at saka sabon. Conditioner din. Ayan. Yan lang. Malambot yung kama nila. Mukha yung kasi free na juice. And, of course, fire exit. Ramen guys. At saka rice bowl. Ubos ko na. Lunch time. See you. 3 hours later. Hi guys! Ang napunta taong Manila na ako sa Makati nag-stay sa Persal Hotel Makati. And ilang lang room para ko kung high class. And matulog na ikapoy ko biyahe. See you ugma sa event. Okay? Tulog sa ako. Bye-bye! Hit the subscribe button guys for more updates.